Nung pera. Yung nga kayo. Napakadol pa yung nagbibigay ng pera. Tino mo, mula 100, 30 lang makukuha ko sa'yo. 30! Hindi, i-re-record ko para may ebidensya ako. Ebidensya kayo. Sa 100, 30 lang nakukuha ko. Yung ebidensya nyo, kayo din ano yan eh. Buburahin nyo din yung ebidensya na yan dahil kayo may kasalanan eh. Ano may kasalanan? Tino mo, 30. Jing! Halika dito, Jing. Yung nagbibigay eh. May testigo ko. Jeng, dito, may 10 piso ka, huwag kang magsalita. Jing, dito, Jing. Hey? Jing, dito. Yung nagbigay sa 130, ikaw ang testigo. Anong dapat magkanda bigay ni Papa sa akin? Di ba ati kami? Di ba 100? Oo. Wala akong galaw tayo. Ganyan ito. Si Kuya ka nagtatrabaho. Nilalagay niya ngayon kanina. Ay, hindi nilalagay. Nalit ko lang. Guys. Shout out. Shout out ka muna. Ayan, sumama ka para magano kayo. Mag-collab. O di pag nagko-collab na kayo, di pares kayo na meron ng page. O yan, ganyan lang. Ayaw mo paano ko sa Facebook. O, PLG Daraway. Ayan, Jing. Yan mo, Jing. I-promote mo, Jing. No, i-promote mo siya para ano, edi maganda yan nun yung dalawa, tandem. Baka di mo alam, kayo mo dalawang sumikat. Ilan tandem. followers? Di mo nagpa-vlog yan eh. Ito mga nagpa-vlog siguro, ang daming tao. Punta ng Changi, Jing, oh. Ang daming tao. Sabihin, nagiging ano ka, huwag ka sa TikTok para nagiging, sorry. Lagyan mo na ko yan. Malik-malik yung lagay. Hello guys! Ang isa, ginagawa na nga ni Kuya ko yung bike. Na pinapagawa. Ay, pinapasira ko lang. Wait ka din. Ayos na. Ganyan lang mo. Tapos yung manonood, sasahod ka na. Ha? Ganyan lang. Oh, sasahod na yan. Oh. Kahit magpa-adjust ka ng kadena, pa-adjust ka para makita ka nila. O, di ba? Ganun lang yan, di ba? Ganun, para lang yan, di ba? Anjing, no? Para-paraan lang yan. Oh, magkamats kayo ng laki, oh. Oh, di nalala yung laki niyan dalawa, oh. Oh, ikaw, grade 5. Tama-tama. Pag nakikita kayo sa school, hi. Ganun lang, ha. What's up? Baka lumalabas sa krisis. Hello. Aloha. Huwag mo na lang tray. Wala lang. Ilan taong ka ng Gingi? Mag-11 na sa November 9. 11. Ito. Magkamot siyang edad nito. Yeah, boy. Yung isa may talipapa, isa may vulcanize. Pag pinagsama, anong condition nun, G? Vulcanize, pati talipapa. Oh, you know, sila balang araw, sila may-ari niyan. Ito, balang araw, magkakaroon ng Photoshop. Pati mga, yung mga motor shop. Ito naman, P-Sport. Ayun, malaging talipapa niya, big time. No? Ano ba yung katulad ng mga may-ari sa palengke sa bago? Oo, mga ano yan. Yung mga... Hindi mo alam, balang araw. Kayong dalawa magkakatuluyan. Hindi pwede. Bata pa, syempre. Padanguli niyan, may nagbibigay na ng bulaklak. Ay! Okay, nagbibigay ng chocolate. Never ng kiss yan. Never ng touch si Gingging. No, Ging, no? Wala pa syota. Ayoko. Wala pa? Kasawa. Hindi ka mag-asawa. Magtatanan ka lang, no? Patawa si Pogi, oh. Ito niya kayo. Hindi raw siya mag-asawa. Magtatanan lang. Grandma Pag tatanan mo si Gingging, pagpapaalam mo dito, no? Yung ba yung nagtatanan, nagpapaalam?
Meron ba nagpapaalam na nagtatanan? Wala. Ready, Martin. Oo. Ang bilis para 120 yung takbo Sino? Pag nakahiga, pero pag nakano na, Pag tumatakbo Ocho na na. yung ano mo. wala na bang, wala pang hangin yan, G? Meron na. Ocho. Okay lang yan. Didrip lang ng uli yan. Magpapantay na. G, saan 8 dito? Puro kanan, pakaliwang pa drip para pantay. Puro kaliwa kasi yung balat Hindi pa kanan mo para pantay yung ano. Yung ikot. Usong-uso yan. Pag hindi ka nag-trip nga, wala na. Ayiwanan ka ng ano, ng mga barkada mo. Doon na. Mamakatao si Jingjing, wagas Bakit kaya? Jing! Sisilip mo yan, silip. Uy! Mas kinikilig yung natin bidang lalaki Ba't Hindi ako. Ba't ina-adjust mo yan? Walang ina-adjust pa yung ano, akala mo mekaniko. Vulcanizer din naman. Hindi na lang, kuya. Hindi ka magpapagawa sa akin. Bahala ako na. Kahit 1,000 pa bigay mo, okay lang. Ha? 1,000. Naka-record to. Guys, Paano ba ito buksan? Pag lumalaki yung bayad, nagiging maayos yung trabaho Pero pag maliit ang bayad, sabi balibag Sabay hagis kung saan saan Iba talaga pag may nagagawa ng kondisyon. So good. Amazing. Anong gusto mong matanggap sa regalo mo yung pag birthday mo? Birthday? Malapit na, November 9 yung birthday ni Jingjing zero daw pa. Sino? Tosino. Tosino o longganisa? Hindi, ano? Kumain si Jollibee. Kumain siya rin. Take out. Yes, hindi, sa loob. Sa loob. Jollibee. Malapit na yung birthday ni Jingjing. Ilan taong ka na ng Jing? 11? Ako, galing. Dalawang 1-1. Yay! Sige. Eleven na kanya. Balik mo ulit ko For saan 9. Saan hindi mo pinano to? Tawag ito? Pinalan, G. Ako pinalay ko. Okay, konti lang yung diferensya. Drip lang ng konti yan. Kaya patalinin sa arms, okay na. Pag bagsak, diretso na Ako po. Yupi yung gulong. Hindi, paniwalaan mo ko. Dalin niya man niya sa gumagawa. Magdi-drip ulit Hindi kung pakanan siya palagi, pakaliwa naman. Para pang ipantay, di ba? Ano? Tagasus ka pa. Muna para. Gastos mo yan, Ba? parang bumili ka na ng bagong bike Oo, laki ng gastos niyo sa Ikot-ikot bike. mo muna, testing mo muna para sa Ha? Drip mo nga, drip. Oo, tingnan mo na. Papantay na yan mamaya, sabi ko sa'yo. Magpapantay na yan, hindi pwede hindi magpantay yan. Sige, tingin nyo. Pamuwi na. Daan-daan lang ha. Oo. Nag-drip pa lang. Lelas. Anong gagawin natin? Babay na. Magamit Jingjing. Ano mo, itabi mo na Jing. Tabi. Ikaw nagtabi ka ng gamit ko kahit kailan, hindi pa. Huwag kang magandang loob sa ano. Maganda. Nagabi ko pa yan. Hindi. Che! Che! O, komisyon. Hindi ko nakuha yung komisyon. O, gawa doon, 30. Hindi yung gawa. O, yung porsyento ko doon. Ano porsyento mo? Yan. Ano porsyento to? Ay, talaga yan eh. O, bakit ito lang? Doon sa interior, sa gulong ng yup eh. Ang sagulin sinasabi nito. Paano yung 20? Ang dami mong porsyento. Tingnan ko sa'yo. 30. Oh, Alang ha. Alang, may 15 pa ako sa inyo.
O, 15. Paano yung 15? O, ba't ito na lang? Hindi. 30. Ang kagaling. Magkano nga yung binigay sa'yo? 90. Siyempre, iba yun po eh. Iba yung doon sa gulong, iba yung sa akin. Ang gulo nung kausap nito. Porsyento ko lang. Yan lang yung porsyento ko. Sa 100, 5 piso. Eh, magsara na kayo. Paano nagkaroon ng 5 piso yung porsyento sa 100? Ang gulo mong kausap? 50 ka kanina, hindi na ibigay. 15. O, 15. O, yung gawa dito rin, G. Ibig sabihin, walang labor. Walang gawa para dito. Patay nyo na. Eh, 15 lang. Nasaan na? O, ano mo siya? O, Yan, sapo. 10. Ibig sabihin, mas malaki pa ang kita mo. Tira naman. 10 piso, ito lang. Mula 100, 10 piso, di... Mas ano pa yung trabador, mas malaki pang kita ng trabador. Libre pa kape, libre pa tinapay. Anong mangyayari niyan? Bahala ka sa buhay mo. Magliligpit na nga ako. Para wala nang usapan. Babay. Ang bira, lugi, choy.